Walang mahirap na tanong sa estudyanteng nag-aaral ng mabuti. Kaya sabay-sabay tayo matuto. Dito lang sa Knowledge on the Go! At ang ating on-the-go player for today ay si... Dana. Mahilig magbasa? Magbasa pa. Mahilig magbasa, oh. Pero magandang ano yan, tool yan sa pag-aaral ng mabuti. Pag nagbabasa, mas madami tayong natutunan, di ba? Especially sa mga words. O, di ba? Ano favorite subject mo? English. Okay, so sana makuha mo English. Go! Start! Anong pipiliin mo? English pa din. Okay. Dana, go na ka na ba mag-knowledge on the go? Go na. Go na! Okay, Dana. What figure of speech is this example? The clap of thunder scared my poor dog. Letter A, onomatopoeia. B, irony. C, paradox. Or letter D, personification. C, paradox. Sure ka na? Okay. Dana, ang tamang sagot ay letter D, personification. Okay lang yan. Alam mo ba, Dana? Personification is attributing human acts like clapping to inanimate objects like the thunder. So, hindi man nakuha ni Dana ang tamang sagot? Pero kapatid, prize mula sa Knowledge on the Go! Kaya lagi tayong mag-aaral lang na mabuti, ha? Never stop learning, ha? Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!